Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, dito naman po tayo sa mga halimbawa ng mga letra. Kung ano ang kanyang anyo nito kapag ito ay magkakasama sa isang word. Ito ang mga letra na ating pag-aaralan ngayon. Letter za, sin, shin, sod at ang dod. Letter ZA. Tingnan ng mabuti ang ZA kapag nasa unahan ng word. Okay, yung color green, ito ay hindi dumidikit sa kasunod nitong letra. Tandaan, never itong didikit sa kasunod na letra sa kaliwa. Kapag naman ang letter ZA nasa gitna ng word, maaaring madikit ito ang uh, kanyang likod sa kanan na letra ngunit never ulit itong didikit sa kasunod na letra sa kaliwa. Ganon din kapag ang za na sa ulihan ng word, ito ay nakadikit namang sa kanan na letra. Makikilala ang za kapag ito ay katulad ng ra, curb, tapos sumalagpas ito sa baba na may isang tuldok sa taas nito. Letter sin. Ang letter sin Mapapansin kapag ito ay nasa unahan ng word, ito ay kamukha ng W. Wala siyang tuldok. Okay? Didikit ito sa kasunod nitong letra sa kaliwa. Kapag naman ang letter sin nasa gitna ng word, mapapansin ang sin sa gitna, kaliwat kanan ito ay nakadikit o nakadugtong sa katabi nitong letra at ito ay tatlong wave. Okay? Para siyang W. Kapag naman ito ay nasa hulihan ng word, ito ang kanyang anyo. So, katulad siya na solo, ngunit nakadikit ito sa kanan na letra. Sunod, letter Shin. Ang letter Shin, mapapansin katulad ng letter Sin. Ngunit ang Shin, may tatlong tuldok sa taas. So, ganito ang anyo kapag nasa unahan. Nakadikit ito sa kaliwang letra or kasunod na letra. Kapag naman ang shin nasa gitna ng word, ganito ang kanyang anyo. So, mapapansin, ito ay tatlong wave katulad sa sin, ngunit ito ay may tatlong tuldok sa taas, kaliwat kanan, nakadikit sa katabing linya. I mean letra. Kapag naman ito ay nasa hulihan, ganito ang kanyang anyo. So, nakadikit ito sa kanan na letra. Next, sod. Ang letter sod, mapapansin kapag nasa unahan, ganito ang kanyang anyo. So, yung curve niya naging maiksi dahil ito ay nadugtong sa kasunod nitong letra. Kapag naman ang letter sod nasa gitna ng word, mapapansin ang sod nakadikit ito sa kaliwat kanan. So, mapapansin dito na ito ay oblong shape. Tapos, may kunting curve na idikit o idugtong sa kasunod nitong letra. Kapag naman ang swad na hulihan ng word, ganito ang kanyang anyo. So, katulad ng solo, ngunit ito ay nakadikit sa kanan na letra. Letter dod. Ang dod mapapansin kapag nasa unahan ng word, ganito ang kanyang hitsura or anyo. So, meron siyang tuldok sa taas, oblong, tapos maliit na curve at didikit sa kaliwang letra. Kapag naman ang dot na sa gitna ng word, ganito ang kanyang anyo. So, katulad ng sod, nakadikit sa kaliwat kanan, ngunit ang dot mayroong isang tuldok sa taas nito. At kapag ang dod na nasa hulihan ng word, ito ang kanyang anyo. So, tulad ng solo, nakadikit din ito sa kanan na letra. So, ito po ang ating mga letra na natalakay ngayon. Uh, insya Allah, pag-aaralan nyo po kung paano nyo ma-recognize ang bawat letra kapag ito ay magkadugtong o magkakasama sa isang compound word. So, insya Allah, sa susunod na naman aralin ang iba pang mga letra. Para fikum, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.